those guests who are at the holding area to please stand and raise their right hand. No, the guests who were not sworn in last hearing, sir. We would also request the guests who are in the holding area who were not sworn in last time to please stand also and raise their right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. Please take your seats. Sasalita po ako sa dalawang bagay. As Lucky 8, inamin ko po, nasabi ko sa inyo, kailangan, pasensya ka, hindi ako narating noong nakaraan dahil kita niyo ng boses ko, tsaka lagi ako inuubo dahil nagka-COVID ako noong nakaraan. Pero, excuse me, negative ka? Negative. May side effect pa. Thank you, thank you. Anyway, Continue. as dalawang klase, Lucky 8 at saka as gaming consultant ng mga sugal, makakapagbigay ako ng idea rin sa inyo. As Lucky 8, owner of Lucky 8, mamaya sasabihin ko sa inyo lahat to para magaydan lang. Parang ano na ang Lucky 8, parang ginano nyo na guilty eh. Hindi naman trial by publicity, papatunayan ko sa inyo na may conspiracy rito. Okay? Wala kaming kinalaman dyan, patutunayan ko sa inyo ang conspiracy. Tignan nyo muna, sino ang totoong may-ari ng Lucky 8? Ako. Hindi kasi pwede maging may-ari rito ang abogado kailangan dito. Ang kailangan dito, at least may gaming na alam ka, maski sa anong sugal o power ka man lang sa gobyerno. Hindi ganon. Huwag na tayo magtago sa kalokohan. Maging totoo tayo. Gusto ko malaman, hindi ako mahilig sa pera. At hindi, huwag nyo nang kawawa naman ng PACOR, kawawa DOJ. Ako makapagpaliwanag kasi gaming, mapapaliwanag ko sa inyo. Sinisisi sila, kung talagang guilty kami, kung talagang ititigil ko to, hindi kailangan itigil ang isabong kung talagang kailangan. Kung guilty ako, sasabihin ko sa inyo, kung guilty yung kumpanya namin, pero may papatunayan ko nga sa inyo na may conspiracy rito. Sino may-ari ng Lucky 8? Ako. Pag-aralan nyo may ito. Sino may-ari ng isang kumpanya dyan? The biggest, the longest gaming or gambling lord in the Philippines. Alam niyo na kung sino yan. 30 years na may higit yan. In fact, sinasabi pa niya na hawak niya ang mga presidente lagi. Sabihin mo kung sino. Huwag kang... Pineda, alam ko, bahala na kayo dyan kung sino man yan. Sige. At pang-liable pa ako. Sige. Okay. Ang isang may-ari, congressman naman, kaibigan ko. Ang isang may-ari, ex-congressman. Ang isang may-ari, mga mayors naman, lahat to, nagsasabong lahat to. At Yeah, lahat to, for the record, kung may sinasabi ka, mamaya sabihin naman nila ng congressman na nagamit mo itong committee para siraan sila. Gamitin Your mo, Honor. pakisabi na rin yung pangalan. magkakaibigan kami, magkakilala kami lahat. So, may pangalan ka. Sabihin mo yung pangalan. Well, Para... alam natin ang legality na mahirap patunayan kung sino na... Basta sasabihin ko lang po yung... kasi sa inyo na rin ang galing na meron tayong batas sa sinusunod. Kapareho niyan. Nag-iimbestiga pa tayo, guilty na kagad ang Lucky 8. Bakit hindi natin tignan ng conspiracy? Trial by publicity. Binabayaran Sandali, sino nagsabi sa'yo na guilty ang laki? Hindi, sinasabi niyo po kasi na suspindihin ang Lucky 8. Bakit Lucky 8 lang? Bakit? Mali po kayo. We are not singling out Lucky 8. Ko kanina, Lucky 8 lang. Please listen to me. We are not singling out Lucky 8. Yes, Your We are recommending for the cancellation of the permit to license to operate of the 7 licenses as provided by PAGCOR. Kaya hindi po single out yung Lucky 8. Anyway, wala po tayong problema. Kung talagang, kami mo mismo titigil. Kapareho na sabi ko, hindi ko after dito. Ang gusto ko lang, makatulong sa tao. Mahal ko ang Pilipinas. Mahal ko ang gobyerno natin. Ang kinikita po namin, tinutulong namin dito more or less. Sa operation namin, nasa 1 billion na. Ang kinikita namin, pinamigay ko na lahat yan. Sa dialysis program lang namin, 225 million na. 50 na po pinapadialysis, 50,000 ang pinapadialysis namin. Really, mamaya ko na po babasahin to, tapusin ko lang po yung